Oh, good morning. Today is May 26, 2026. Time check ba doy? Ano, nakrilo ngayon na utod. Ano ba ito? Narita na ako. Nautod ang nakrilo yan na pagkarigo. Oh, matisugad na kita hakuan. Adi ko siya. Kay birthday ko, hinot birthday? Ha? Ako kan MBC. Oo. Matisugad kita, road trip lang kita ha. Oo, road trip. Pamatilanin kita yung mga sonata na ayun na kiningarigi. Baga amula na yun at baga kon. Sige, music. Ganito ang mundo, tandaan mo to. Isang mali habang buhay na multo. Kapag tamang ginawa mo, parang normal lang. Walang palakpak, walang ingay, tahimik ang daan. Pero pag nadapa ka, isang maling galaw, biglang spotlight ka, lahat nakatingin na parang ilaw. Isang beses kang pumalya, yun ang tatatak. Kahit 10 beses kang tumama, parang walang impact. Ganun kalupit ang mundo, ganun kabilis humusga. Mas madaling tandaan ang mali kaysa sa tama. Pinagpagura mong kabutihan, parang bula lang nawawala. Pero isang pagkakamali, habang buhay dala-dala, parang tinta sa papel na di na mabubura. Kahit anong paliwanag mo, di na nila maririnig pa. Kapag tama ka, tahimik lang ang mundo. Pero pag mali ka, sigaw nila todo. Ganito ba talaga ang takbo ng tao? Mabuti mong gawa, parang hangin lang to. Isang mali, di na nakakalimot. Kahit ilang beses mong ayusin, di na naaabot. Real talk, masakit pero totoo. Sa mundong mapanghusga, ikaw ay huhusgahan ng buo. Nakakatawa minsan pero masakit isipin. Yung mga panahong tumulong ka, biglang lilimutin. Pero nung ikaw na ang nagkamali, biglang may record. Para kang may kasalanan na di na mababawi. Oh Lord, parang CCTV ang mata ng tao sa pagkakamali. Lahat nakatutok, walang palya, walang mali. Pero pagkabutihan ng eksena, biglang nawawala. Parang walang nangyari, parang di ka gumawa. Pero teka lang, wag ka magpapatalo. Hindi sukatan ng iba ang tunay mong pagkatao. Kung alam mong tama ang puso at intensyon, kahit anong sabihin nila, manatili ka sa misyon. Kapag tama ka, tahimik lang ang mundo. Pero pag mali ka, sigaw nila todo. Ganito ba talaga ang takbo ng tao? Mabuti mong gawa, parang hangin lang to. Isang mali, di na nakakalimot. Kahit ilang beses mong ayusin, di na naaabot. Real talk, masakit pero totoo. Sa mundong mapanghusga, ikaw ay huhusgahan ng buo. Pero tandaan mo, di lahat ng tao ganyan. May iilan pa rin na marunong umunawa sa'yo, kaibigan. Hindi man sila maingay, pero nandyan sila. Hey, hey, hey! Handang makinig, handang umintindi sa'yo, kahit nagkamali ka. Kaya tuloy lang, kahit mabigat ang dala. Kahit pa ulit-ulit kang hinuhusgahan ng iba. Hindi mo kontrol ang isip ng mundo, pero kontrol mo kung paano ka babangon sa gulo. Gamitin mong lakas ang bawat pagkakamali. Gawing aral, wag gawing tanikala sa sarili. Kasi sa dulo ng lahat, ikaw pa rin ang huhubog sa sarili mong kwento. Sa landas mong
kinabukasan. Real talk. At minsan kung sino pa yung akala mong manloloko, siya pa yung totoo, hindi lang maingay, di pa sikat, di loko. Nagkakamali tayo sa pagkilala sa tao, panlabas lang tinitingnan, di mo alam ang totoo. Yung tahimik sa gilid, akala mo walang pakialam, pero sa isip niya, dami palang gustong ilabas na laman. Yung akala mo wala, yun pa ang may ambag. Ba't dumating ang bagyo, siya pa ang unang hahawak. Hindi lahat ng ngiti ay totoo, hindi lahat ng tahimik ay mahina. Minsan sila pa ang may lalim na di mo kayang abutin pa. Sa mundong puno ng duda, wag agad magdesisyon, kasi bawat tao may kwento, may sariling misyon. Wag tayong manghusga agad, di mo alam ang laban ng taong nasa harap mo. May bigat na pasan, bawat puso may sugat, bawat isip may laban. Pag-unawa ang kailangan, hindi puro husgahan. Yung akala mong di gagawa ng maganda, siya pa pala ang tutulong sa'yo sa gitna ng problema. Hindi mo inaasahan, pero siya ang nandyan, habang yung iba na maingay biglang nawawalan. Lesson ng buhay di at nakikita sa mata, may mga lihim na kwento sa likod ng bawat mukha. Kaya bago ka magsalita, isipin mong mabuti, baka mali ang tingin mo, baka ikaw ang nagkukulang sa pag-unawa. Bro, di hintay mo alam ang pinagdaanan ng bawat isa, kung bakit sila tahimik o bakit sila kakaiba. Respeto at paggalang, yun ang tunay na yaman, hindi yung mabilis kang manghusga na parang wala kang kasalanan. Huwag tayo manghusga agad, di mo alam ang laban ng taong nasa harap mo. May bigat na pasan, bawat puso may sugat, bawat isip may laban. Ang pag-unawa ang kailangan, hindi puro husgahan. Sa bawat pagkakamali, may aral na dala. Sa bawat taong minamaliit, may lakas na nakatago pa. Kaya dahan-dahan lang sa pagtingin sa iba, baka ang hinahanap mong sagot nasa kanila na pala. Hindi perpekto ang mundo, hindi perpekto ang tao, pero kaya nating baguhin ng paraan ng trato. Konting pag-intindi, konting pasensya, makakabuo ka ng tulay mula sa pagkakaiba. Sa dulo ng lahat, respeto ang babalik sa'yo. Kung paano ka tumingin, ganun din ang trato. Kaya bago ka humusga, ilagay mo sarili mo sa kanila, para maintindihan mo kung bakit sila ganto at hindi iba. Yeah! Wag husga agad, makinig muna. Sa mundong puno ng ingay, piliin mong umunawa.
pa rin akong naniniwala sa kanya. Kahit anong bigat ng problema dala-dala, sa gitna ng dilim, ako'y hindi nag-iisa. Kasi alam ko may gabay sa bawat hakbang ko, sinta. Kahit magulo ang takbo ng aking kwento, parang alon na di mo alam kung saan patungo. Mga luha sa gabi, tinatago sa unan, pero sa umaga may pag-asa pa ring nakalaan. Naranasan ko na rin ang mawalan ng direksyon, yung tipong gusto mo nang sumuko sa laban, pero may bulong sa puso na wag kang bibitaw. Kasi may dahilan kung bakit ka nandirito ngayon. God will always provide, di ka pababayaan sa bawat tunos na dadaan sa iyong buhay. Kahit sa dilim may liwanag na matatanaw sa dulo ng daan. Pag-asa'y sisiklab, kapit lang, huwag kang manghihina. Lahat ng sakit may katumbas na ginhawa. Sa gitna ng gulo, maniwala ka lang, may liwanag sa dulo. Ikaw ay lalaban sa pinakamadilim na kabanata ng buhay. Doon mo mararamdaman lakas na tunay. Hindi man malinaw ang bukas na darating, may plano ang Diyos na di mo pa nakikita rin. Bawat luha na pumatak may dahilan, bawat sugat sa puso may kapalit na aral. Hindi man ngayon pero darating ang panahon, lahat ng hirap mo magiging inspirasyon. Pagod ka na ba? Gusto mo nang huminto? Sandali lang pahinga, pero huwag kang susuko. Kasi bawat laban may tamang oras, at sa tamang panahon ikaw ay aangat. God will always provide, di ka pababayaan sa bawat tunos na dadaan sa iyong buhay. Kahit sa dilim may liwanag na matatanaw sa dulo ng daan. Pag-asa'y sisiklab, kapit lang, huwag kang manghihina. Lahat ng sakit may katumbas na ginhawa. Sa gitna ng gulo, maniwala ka lang, may liwanag sa dulo. Ikaw ay lalaban. Hindi man madali ang daan na tinatahak, pero may dahilan bawat takbang na ginagawa. Kung minsan kailangan mong maligaw para mas mahanap ang tunay mong ilaw. Kaya kahit saan man ako dalhin ng hangin, basta't may pananalig, di ako tatalikod sa kanya rin. Sa gitna ng unos, ako'y maninindigan, dahil alam ko may liwanag na naghihintay sa dulo ng daan. Hindi perpekto ang buhay na kinagalawan, pero may pag-asa sa bawat pagkakamali. Kasalanan, babangon muli, lalaban ng buko kasama ang paniniwala hanggang dulo. Kahit gaano kadilim, may liwanag pa rin. Maniwala ka lang, God will always provide. Hindi naka. May sugat, may luha, minsan napapaisip, pero sa bawat hakbang may aral na kapalit. Kahit madapa, kahit magkamali, hindi hadlang ang hirap para sumuko, tumigil. Umiikot ang mundo, ayaw tumigil. Kaya ikaw at ako, wag ding titigil.
na kita. mataas, minsan tayo'y lumulubog agad. Pero balang araw, aahotin ang Kala. bangka. Walang talanay. Mararating natin ang pinapangarap, sinta. Sa bawat umaga, bagong pag-asa. Kahit mabigat pero di nila alam, ikaw ay matibay pala. Kung sarado ang pinto, may bintanang bukas. Magtiwala sa sarili, huwag mawalan ng lakas. Ayan na. Umiikot ang mundo. This has been your friend from another star. Siyempre. Oo. Ako yung magpapabili lagi ako ng isang kaya nga mayok po. Normal. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mamo ah. Oo, chup chup. Ay, okay. Aki,